Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito ang programang hindi ka husgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Marga. Good evening. Hi Marga. Hi po. Ayan. So Marga ba ang gusto mong itawag namin sa'yo? Yes po. Ilang taon ka na? 33 po, turning 34 this year. Oh, 33 turning 34 this year. Sang lupalop ka naman galing, Marga? From Marikina City. From Marikina City. Alright, di na ako magpapaligoy pa. Marga, turning 34 from Marikina City, ano ang top secret mo? Bali po, nagmahal po ako ng sabay. Isa pong boyfriend ko, then yung isa po is yung puppy love ko since elementary. So, yung isa na una mong minahal dahil puppy love pa yon, elementary pa. Yes po. Tapos yung current na meron ka ngayon, yung boyfriend mo, tama ba? Yes po. Yung pong baby father. Ito yung boyfriend mo? Yes po. Alright. So, paano sila naging sabay? Kasi po, di ba nga po meron akong boyfriend. So, nagkaroon kami ng baby and all. Tapos, this 2023, year 2023, nakita ko sa Facebook na pumasa yung puppy love ko as an attorney, as a lawyer. So, kinongratulate ko siya. Tapos yun na, doon na nag-start lahat. Yung conversation ninyo, doon na nag-start? Yes. Nag-I love you-han na ba kayo? Nung lawyer po, not really naman po, pero parang after like 3 months or 4 months, doon na kami parang iba na yung feeling namin sa isa't isa. By the way po, yung boyfriend ko po kasi is seaman. So hindi siya palaging kasama mo? Yes po. Parang sa isang taon, 2 to 3 months ko lang nakakasama. Pero officially kayo pa rin? Yes po, until now. Tapos etong si Puppy Love, ongoing yung communication ninyo? Hindi na po. Nag-stop na since 2024. Umuwi po yung boyfriend ko ng 2023 and hindi na kami nag-usap after nun. So anong nagpa-decide sa'yo na itigil yung kung anong meron kayo ni Puppy Love? Actually po, walang nakapagpa-decide sa akin. Pero po kasi nagme-message ako sa kanya palihim, pero hindi niya na ako nire-replyan. Tapos nito recently lang nag-message yung mommy naman ng mga babies niya. Kami, both kami dalawa ng lawyer na meron kaming mga anak pero we're not yet married. So yung nanay ng mga anak niya, minessage yung boyfriend ko saying na yun nga, mistress ako na alam mo yung mga bagay na ang dami daw kasinungalingan ng lawyer, yung mga ganun po. Talaga? So minessage ka nung mommy Yung ng mga... boyfriend ko. Ano? Yung boyfriend ko po yung message nung mommy ng mga anak ng lawyer. I mean, minessage pala yung boyfriend mo? Yes po. OMG. Pero sila ba eto bang si Puppy Love na lawyer, sila pa rin ba nung nanay ng mga anak niya? Nung nag-meet po kasi kami, ang sabi niya sa akin is wala na talaga po sila. Tsaka full time po, like paggabi after work niya, pinupuntahan niya po talaga ako. So
naniniwala naman ako sa kanya. Pero yun nga sinasabi nung nanay ng mga anak niya na sila pa din na, yun nga hindi lang daw umuuwi dun sa bahay niya, yung mga gano'n po. So, parang medyo naguluhan po ako dun sa part na kasi, willing po ako na i-give up yung boyfriend ko that time. Kaso parang bigla na lang nawala. Na-turn off Hmm, ka ba dito sa puppy love lawyer na 'to? no naman po. Pero kumbaga ayaw mo na ng eskandalo? Parang naglaylo na po kasi siya. So, sa'kin naman bakit ko ipipilit pa yung sarili ko if hindi naman na siya gano'n ka-interested like nung unang nag-meet kami ulit. Pero anong reaction ng boyfriend mo nung nag-message yung mommy baby nung ano, nung Opo. lawyer ano? Kasi Yun. po, yung boyfriend ko po kasi lagi ko siyang kinakausap like direct to the point po talaga. Nung time na nagkakaroon na po ako ng feelings dun sa lawyer, sinabi ko na po siya dun sa boyfriend ko na, ah, ah, in anytime puwede na kitang iwanan. Kasi po, nakaranas po ako ng madaming sakit like physical, emotional dun sa boyfriend ko po. And ang sa'kin that time is kukuha lang po ako ng strength para po makatakas kumbaga sa kanya. So nung dumating po yung lawyer, dun ko po parang naano na, meron akong kakampi, kaya ko iwanan, gano'n po. Yun nga lang po, parang feeling ko short period lang po kasi nagkasama kami, kaya hindi siya gano'n na nag-work. Pero po nung time na nagkasama kami ng lawyer, as in halos everyday, every night magkasama po kami. Hmm. Mm. So, puro mga abusive 'tong boyfriend Boyfriend ko, mo. yes po. Alright, pero no yun nga, yun yung tanong ko, like nung nalaman nung piniem ba ni mommy baby ni lawyer etong boyfriend mo, Yeah. nagalit ba siya? Anong naging reaction niya? Like No, kasi po nagpapili ba siya or parang naintindihan niya, na-gets ka niya? Kasi yun nga po, sabi ko nga po, sinasabi ko lahat sa boyfriend ko. So sabi ko sa kanya, ito yung papalit ko sa'yo, ganyan, ganyan. So nakilala niya na po yung lawyer na yun. Alam niya po na Hmm, yun yung possible na maipalit ko. mm. So, parang dito po nung recently na nag-message yung nanay po ng mga anak niya, tinanong niya ako. May nag-message daw po kasi sa kanya, sabi niya, may nag-message siya sa'kin na ganito, ganyan, na Mhm, mistress ka nga daw ng asawa niya, sino 'to? So, mm. gano'n po. So, So ako naman basically wala kalmado, yes po, kalmado. kasi So, wala kang sabi tinatago, gano'n? yes po, yun nga po. So, sabi ko sa kanya, sinong ano, wala naman akong iba, baka naman 'yan si ano, si attorney, sabi kong gano'n. Sabi niya sa'kin, "Siguraduhin mo lang na si attorney 'to, kasi 'pag hindi 'to si attorney, hiwalay na tayo." So ako po, sabi ko, "Sino ba yung nag-message sa'yo?" So sinend niya sa'kin po yung screenshot, so nabasa ko. So bigla pong nag-pop up sa'kin, oo nga, ito nga pala yung asawa ni attorney. So sabi ko po sa kanya na 'yan nga yung asawa ni attorney. So ang ginawa ko po, minessage ko po yung babae, through IG. So sabi ko dun sa babae na yun nga po sinabi ko na alam alam everything, alam lahat nung boyfriend ko yung nangyari. So sabi ko sa kanya manahimik na lang siya, hanapin niya yung peace na hinahanap niya. Sabi ko kasi po yung message niya parang, "Ayoko na sanang sabihin sa'yo pero ano" ay parang, "Ayoko na sanang sabihin sa'yo." Sabi niyang gano'n. So yung boyfriend ko po siyempre mapilit siya kasi ano yung sasabihin niya. So sabi sabi pa ng babae, "Hindi, hindi ko na sasabihin sa'yo." Tapos sabi niya, "Sabihin mo na." Tapos Pa-trigger gano'n yung yes, dating? yes po. So parang parang ako siyempre parang ako po naano ko na parang, "Bakit pinasasakay mo yung boyfriend ko?" Sabi kong gano'n. Parang alam naman niya lahat, eh, hindi niya lang kasi makuha yung pangalan nung sinasabi mong husband mo para ma-confirm niya kung sino. Kasi po siyempre nag-aakala yung boyfriend ko na ibang lalaki. Pero yun lang naman po yung naging lalaki ko nung time na yun, Na nung puro naging sakit kami. yung relationship ninyo? Yes po, yes po. Hmm. So naghiwalay, I mean, nawalan kayo ng communication nito ni Puppy Love, nagtuloy pa rin kayo Ah, ng boyfriend mo?
Paano nyo naayos ang Yes. boyfriend mo? Kung ano Kami meron po sa kasi inyo? yes po, kami po nung boyfriend ko kasi is laging away-bati po. Kasi talaga pong may baby na po kasi kami. So, ako po kasi is complete family po ako and hindi ko po parang kaya na palakihin yung anak ko na wala yung totoo niya, yung biological tatay niya, yung mga gano'n po. Parang sa'kin kaya kong i-set aside yung happiness ko and all, para dun po sa anak ko. So, yun lang po yung nakapagpa-hold sa'kin and until now po, yun gano'n pa rin po kami. Pero hindi na po niya kasi ako sinasaktan. Kasi nung before po, kakaanak ko pa lang po parang, lasing po siya. Tapos parang nalimpungatan siya ta's tumingin siya sa'kin. Tapos alam mo po yung mata niya na sobrang laki, na sobrang pula na na, "Bakit ka tumatawa?" Sabi niyang gano'n sa'kin. Pero hindi po ako tumatawa nun, kalong ko po yung baby namin. Tapos bigla niya po akong tinadyakan, bigla niya akong sinuntok. Lahat na po, as in sobra yung trauma ko that time. Tapos, umuwi kami sa bahay ng kapatid ko, masakit po yung tiyan ko, ayokong kumain. Bigla niyang, bigla niyang binato yung kanin dun sa pinggan niya sa mukha ko. So, parang ako talagang sobrang traumatic po na experience ko dun sa boyfriend ko. Yun nga lang po, ang nakapagpa-hold lang po talaga sa'kin is yung anak ko. And up until now, yun pa rin yung dahilan kung bakit nandyan ka pa din ngayon? Yes po, yun pa rin po. Or nagbago And na ba siya? yes Sabi po, mo hindi na siya nananakit. hindi na po siya nananakit. Mag-iinom po kasi siya pero hindi naman hindi na po dumadating sa point na sinasaktan niya ako. Pero gano'n pa rin siya yung the way na he talks to me, talagang very very talagang arrogant, talagang Alpha male. yes po, yeah, yun po. Pero ako naman po thankful na din ako kasi at least hindi niya ako sinasaktan and 'pag nagsasalita kasi siya na wala kang silbi, yung mga gano'n po, talagang parang pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Hmm. So yun po. Oh. Pero kung Hmm, bibigyan ka ng pagkakataon na hiwalayan 'tong current mo, tapos opo. magkaroon kayo ng chance uli ni Puppy Love Lawyer, tas hiwalay na talaga sila completed ng asawa niya, ite-take mo ba yung chance na yun? No na po, kasi currently po I'm 2 months pregnant. Oh, congratulations. Current boyfriend, yeah, thank you po. Mhm. Mm. Alright, I wish you all the best at sana tuloy-tuloy na ang pagbabagong buhay ng boyfriend mo Yes na hindi ka po. na talaga sinasaktan. Nang sa Mm. gayon, 'di ba? Syempre nakakaapekto din 'yan sa pamilyang binubuo ninyo, especially dun sa kids, right? Yes po, tama Mhm. po. Thank Anyway, you. thank you for trusting this program. Yes, thank you. Salamat, Marga. Bye. Bye. Mahirap talaga din kapag nagkaroon ka ng partner na nananakit physically, tapos verbally abusive, mentally, emotionally. Nakakabaliw yun ah. Pero minsan titiisin mo lahat yun para sa anak nyo eh. Kumbaga kung may anak na kayo, tas ayaw mo talaga magkaroon siya ng broken family. Kahit na sabihin mo na gusto mo na magdesisyon para sa sarili mo, parang hindi pa rin eh. Kasi lagi mong i-consider yung anak mo, yung anak ninyong dalawa. Na kaya mo ba na lumaki yung bata na hindi kumpleto yung pamilya niya. Kaya nagigets ko din yung mga nanay na o tatay na tinitiis nila hanggat kaya nila magtiis, titiisin nila yung partners nila. Inaasahan nila na magbabago pa or parang sinusubukan pa rin nila na makita na may magbabago dito sa taong to. Alang-alang dun sa mga anak nila para lang hindi sila magkaroon ng broken family. Nakakabilib din yung mga ganong klaseng tao. Ibang klase yung katapangan na meron yung mga tao ngayon. So anyway, minsan talaga may mga darating sa buhay natin na manggugulo lang ng buhay natin para mas mapatibay pa yung current relationship natin. Di ba may mga ganon, yung dadaan sa buhay natin, hindi para sirain yung relasyon natin, kundi para patibayin lalo yung relasyon. Oh, pero wag nyo namang sabihin sa lahat ng mga kalandian nyo yun ah. Sabi ko sa inyo, minsan may mga tukso-tukso sa paligid. Pero syempre, hindi mo talaga dapat sunggaban. Oo. Pero yan ang pagpapatunay, 'di ba? Na kaya mong piliin yung partner mo.
Kahit na ang daming tukso sa paligid. Yan ang pagmamahal. Yan ang sakripisyo. Diba? Na kahit maraming nakapaligid sa'yo, na kahit ang lalaki na ng mga ano nun, pipiliin mo pa rin yung tama. Yun ang pagmamahal. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang mga secrets, bukas na lang po ulit ha, sarado na po ang tindahan ni Raketera. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.